Magandang araw mga bata! Pag-aaralan natin ngayon ang asignaturang Filipino sa Ikalawang Baitang. Ang paksa natin ay tungkol sa sanhi at bunga na may layuning na pag-uugnay ang sanhi at bunga ng mga pangyayari sa binasang talata o teksto. Ako si Teacher Maricel A. Cuenta, ang iyong makakasama sa ngayon. Handa na ba kayong matuto? Kung gayon, magsimula na tayo. Ating sandaling balikan ang iyong natutuhat sa nakaraang aralin. Pakinggang mabuti ang mga panuto para maibigay ninyo ang tamang sagot. Ang unang gagawin ninyo, piliin ang titik ng wastong salitang pamalit sa ngalan ng tao upang mabuo ang mga pangungusap. Una, blank ang aking matalik na kaibigan. A. Ako. B. Siya. C. Ikaw. Ang tamang sagot ay B. Siya. Siya ang aking matalik na kaibigan. Pangalawa, tuwing ako ay nalulungkot, blank ang lagi kong karamay. A. Ako. B. Tayo. C. Ikaw. Ang tamang sagot ay C. Ikaw. Tuwing ako ay nalulungkot, ikaw ang lagi kong karamay. Pangatlo, blank ay masayang nagtatawanan habang naghahabulan sa parke. A. Ako. B. Sila. C. Siya. Ang tamang sagot ay B. Sila. Sila ay masayang nagtatawanan habang naghahabulan sa parke. Pang-apat, sila ay taimtim na nakikinig habang blank ay nagkukwento. A. Ako. B. Kayo. C. Tayo. Ang tamang sagot ay A. Ako. Sila ay taimtim na nakikinig habang ako ay nagkukwento. Panglima, dahil ikaw at ako ay kakanta, blank naman ay sasayaw. A. Siya. B. Tayo. C. Sila. Ang tamang sagot ay C. Sila. Dahil ikaw at ako ay kakanta, sila naman ay sasayaw. Nakita kong handang-handa na kayo para sa bagong aralin. Magkakaroon tayo ng isa pang gawain. Hanapin mo ang magkaugnay. Piliin ang dalawang letra na magkaugnay ang larawan. Tara, umpisahan na natin. A. B. C. D. E. F. Ang unang dalawang larawan na magkaugnay ay A at B. Ang pangalawang larawan naman na magkaugnay ay ang E at C. At ang ikatlong larawan ay ang D at F. Ang larawan A at larawan B ang unang larawang magkaugnay. Sa larawan A, ipinapakita na maraming kinain si Sonia, kaya sumakit ang tiyan niya. Ang ikalawang larawan ay ang larawang E at larawan C. Sa larawan E, ipinapakita ang mainit ang araw, kaya natuyo agad ang nilabhan. Sa ikatlong larawan naman ay ang D at
F. Sa letrang D, ipinapakita na kumain ng maraming tsokolate si Mika. Kaya sumakit ang ngipin niya. Ang ating unang gawain ay nagpapakita ng sanhi at bunga. Ano ba ang kaugnayan ng mga ito? Ang sanhi ay ang pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Sa salitang Ingles, ito ay cause. Ang bunga ang siyang kinalabasan o epekto ng naturang pangyayari. Sa salitang Ingles, ito ay ang effect. Narito ang ilan pang mga halimbawa. Sanhi, laging kumakain ng masustansyang pagkain si Ella. Bunga, kaya lagi siyang malusog. Sanhi, umulan ng malakas. Bunga, bumaha sa kalsada. Sanhi, ibinalitang may darating na bagyo ngayon. Bunga, nagkansela ng klase ang DepEd. Naintindihan niyo na ba mga bata? Handa na ba kayo sa mga gawaing ibibigay ko? Ang unang gagawin natin ay sanhi ba ako o bunga? Sabihin kung ang mga salitang may salungguhit ay sanhi o bunga. Una, nadulas si Mona dahil basa ang sahig. Ang mga salitang may salungguhit ay sanhi. Pangalawa, nag-aral ng leksyon si Pia kaya mataas ang nakuha niya. Ang mga salitang may salungguhit ay bunga. Pangatlo, magsuot ng face mask para hindi mahawaan ng sakit. Ang mga salitang may salungguhit ay bunga. Pang-apat, umiiyak ang sanggol dahil gutom siya. Ang mga salitang may salungguhit ay sanhi. Panglima, naligo si Marco sa ulan kaya siya nagkasakit. Ang mga salitang may salungguhit ay bunga. Para mas maunawaan nyo pa, may isa pa akong ibibigay na gawain. Magkaugnay ba tayo? Ipakita ang thumbs up kung magkaugnay ang mga salita at thumbs down naman kung hindi. Una, nabagsak ang isang tray ng itlog. Nabasag ang mga itlog. Ang tamang sagot ay thumbs up. Pangalawa, malakas ang apoy ng kalan. Nasunog ang pritong isda. Ang tamang sagot ay thumbs up. Pangatlo, masustansya ang kinakain ni Roda. Sumakit ang ngipin niya. Ang tamang sagot ay thumbs down. Pang-apat, mainit ang panahon. Nakasuot ng jacket si Mon. Ang tamang sagot ay thumbs down. Pang-lima, nag-aral ng mabuti si Bea.
Nasagot niya lahat ang mga tanong ng guro. Ang tamang sagot ay thumbs up. Tignan natin kung naunawaan nyo ang ating aralin. Bakit magkaugnay ang sanhi at bunga? Tama! Dahil ang sanhi ay ang dahilan at ang bunga ay ang epekto. Magaling mga bata! Talagang naunawaan niyong mabuti ang ating aralin. Dumako na tayo sa huling gawain. Alin ang kapareha ko? Piliin nyo ang titik ng tamang kapareha ko. Una, napakainit ng panahon kaya lang. A. Naligo ako sa ulan. B. Binuksan ko ang aircon. C. Kumain ako. Ang tamang sagot ay B. Binuksan ko ang aircon. Pangalawa, pumunta si Tomas sa dentista. A. Dahil masakit ang tiyan niya. B. Dahil may ubo siya. C. Dahil masakit ang ngipin niya. Ang tamang sagot ay C. Dahil masakit ang ngipin niya. Pangatlo, hindi siya kumain ng pananghalian. A. Kaya gutom na gutom siya. B. Kaya masaya siya. C. Kaya sumisigaw siya. Ang tamang sagot ay A. Kaya gutom na gutom siya. Pang-apat, mataas ang marka ni Kim. A. Kaya nagalit ang magulang niya. B. Kaya masaya ang magulang niya. C. Kaya malungkot siya. Ang tamang sagot ay B. Kaya masaya ang magulang niya. At panglima, mababa ang nakuhang marka ni Danny. A. Dahil nag-aral siyang mabuti. B. Dahil may sakit siya. C. Dahil naglaro lang siya at hindi nag-aral. Ang tamang sagot ay C. Dahil naglaro lang siya at hindi nag-aral. Maligayang bati sa inyong matagumpay na pagsagot mga bata. Hanggang sa muli!